ako sa kapangyarihan ng aking Ama. Amen. Matigas. Itaas ang kuryente sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan ng Kristo, muli kong hihiramin ang aking kapangyarihan na nagbumula sa aking puso. I-connect mo ako magnetiko. Amen. Anong nilalang ka? Ano? Sabi ko sa'yo, masamang spirito to. Anong kailangan mo sa tao na ito? Ha? Ibigat magnetikon, mahigit 100 ang bigat ng daliri ko sa kanya. I-connect mo ako doon sa puso niya. Bubunod natin. Sa katunong taglay sa aking puso at kaluluwa. I-connect mo ako doon sa puso niya. Ayan. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, anong ginawa mo sa kanya? Ayaw mo kalasin. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Inuutosan kita bilang alipin ni Yesu Cristo. Kakalasin mo. Gamitin mo kamay mo. Kakalasin mo hindi. Pasintabi, Ella. Ibigay mo sa akin lahat ng dudurugin kita dyan, maniwala ka. Kakalasin mo hindi. Hindi kita papakawalan hanggang hindi mo kinakala. Kamapilit ka, bahala ka sa buhay mo. Sigurado ka talaga. Hindi mo kakalasin. Ayaw. Patong ba? Sigurado ka na. Wala, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang harin mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo sa kanya ng aming nakalan. Para lang magpapatagal. Diyan mo kami sa unang Diyos ay sumasa iyo. Inuutusan kita lumabas ka sa pag-aari ni Kristo! Amen! Layas! In Jesus' name! Ikaw ang pumili ng pag-aari mo. Pagpapalik ka ng aking Ama sa iyong ginagawa. Layas! Salamat. Gumising ka. Gising. Ibulat mo mga mata mo. Hilabot ko. Hilabot ko. Kaya tubig.
Binabasbasan kita sa pangalan ng aming Ama na si Jesucristo. At inuutusan ko lahat ng masamang espiritu na magsilabas dito sa pag-aari ng Jesucristo. At nilulusan ko kayo sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. Lumabas na kayo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng alam mo. Mapasa amin ang karin mo, sundin ang mo dito sa supag sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulin sa takso at iadya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay mo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Amen. Lumabas ka. Spiritual na. Sige, dilata mata. Kuminto na si magnetico. Natili yung tubig, wala tayong tubig para sa katawan ng energy. In Jesus' name! Ayaw po. In Jesus' name. Isa pa! In Jesus' name. Isa na lang! In Jesus' name. In Jesus' name! In Jesus' name. Isa na lang! In Jesus' name. Amen! Amen. Ulit! In Jesus' name. Amen! Amen. Ulit pa! In Jesus' name. Amen! Amen. Yan, silent cross. Silent cross. Sabi mo, sa ngalan ng Ama, Tangan ng Ama. ng Anak, At anak. Espiritu, Espiritu. Santo, Santo. Amen. Amen. Kapayapaan, Kapayapaan. una, Ang una. at paghari, Ang magari. at magpasawalang hanggan. Magpasawalang hanggan. Sa pangalan ni Jesucristo, Sa pangalan ni Yesu Cristo. patawarin mo ko, Ama. Patawarin mo po. Nagkasala ako Nagkasala po. sa isip, Sa isip. sa salita, Sa salita. at sa gawa. Sa gawa. Tulungan mo ako Tulungan niyo po ako. na malutas Malutas. ang aking Ang aking karamdaman. karamdaman. Huwag mo pahintulutan Huwag niyo po itulutan. na mangyari Mangyari ang masama ang masama. kung hindi bagkos Hindi bagkos. kayo Kayo ang manguna ang manguna sa aking daraanan. sa aking darahanan. Amen. Amen. Maraming salamat po, Maraming salamat po. Panginoong Jesucristo. Panginoon namin Yesu Cristo. Amen. Amen. Yan. Okay na. Ano paramdam mo? Buti po. O, hawakan mo ngayon. Kung mayroon pa tumutusok na parang sinusunog yung balat mo, paluin mo na kasi. Ano pinagkaiba? Wala na, te. Saan na? May sumusunog pa? Talaga? Opo. Ako na papalo? Siya. Wala ka talaga. Mapagdasal. Yung ka na. Dagdagan mo na. Oh, thank you, Lord. Ano kung nasunog pa? May sunog na? Barin mo saglit. May spiritual sa kanya. Abay, natuyo na! Anong nangyari? Natuyo na. Aba, ang galing, no? Jay, Ano pa ramdam mo? Hawakan mo. barang makan yan, lo. Ano pinag-iba? Wala ko po. Oh, palakpakan mo, te! Yes, sila po yan. Rada, Tumakde na. Paano pa kaya? bye-bye. Tumakmo. O, dito. Bye-bye.